Hi guys! Welcome back again to our channel. So for this video guys, papakabit namin ng aming net. So finally guys, makakabit na this day. So ngayon naman guys, papakita ko na muna for the meantime yung mga iilan sa natapos na. Kasi nga yung iba din naming mga kulungan is pinaayos namin. So anyway, bago ang lahat, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila yung video na to. Don't forget to comment down below para sa mga katanungan nyo. And please do like our page on Facebook guys. Yan po yung aming Facebook page. Diyan nyo ako always makakontak kung meron pa kayong mga additional questions, inquiries about sa mga availability ng ating mga sisiw. Ito yung back part namin. So meron na yung net. So yung sa harapan na lang ang palalagyan namin. At the same time, papakita ko sa inyo, pina-reconstruct namin or pinalagyan namin ng mga plywood sa gilid para at least secure yung aming mga sisiw kapag gabi. Ayan, pakita ko muna sa inyo kung ano na yung mga progress kasi kanina hindi ako nakapag-vlog agad. Kasi meron kaming mga inuna. Ito na yung progress nila simula kaninang umaga kasi it's around 12 na. So, nananghalian na din muna kami. And then later guys, ipoproceed ko kayo mamayang hapon kung ano yung mangyayari ng pagpapakabit ng ating net. So, ito guys, itong kulungan na to is kung mapapansin nyo, ayan, may naka-double siyang screen. Pero ngayon, pinalagyan namin ng plywood. So, pati rin sa likod, ayan. So, lalagyan yan sa likod para ito yung iba na magiging lagayan ng ating mga sisiw na merong mga nanay. So, pinalagyan na rin namin ng separator guys or ganito. Meron siyang harang sa gitna para ma-convert natin yung isang kulungan dati into 2. Isang pintuan lang pero dalawa yung pwedeng magkasya. Ayan, isa dito, tsaka isa dito. So, eto guys, napansin nyo to before o kung naaalala nyo, hindi po ito plastic dati. So, yung screen nito is para siyang bakal or steel. Pinapalitan namin guys kasi marami na yung butas po. Okay na yan. So, ayan yung progress dito sa ating pina-reconstruct na kulungan. Punta naman tayo doon sa likod guys. Kasi meron na silang na-install din kahit konti. So, yung iba magiging ganito lang kasi for sisiw naman siya. So, mas maganda kung open area para din sa ventilation is maganda. So, ayan guys, yung iilan sa mga net na nakabit na. Okay na yung iba. So, ayan guys, si Bayaw guys, siya yung nag-i-install. Kasi doon sa Bayaw ko na isa, yung napasyalan namin na yard, sila din yung nag-install doon. So, ngayon sila din dito guys kasi mas gamay na nila. So kasi nga naka-install na sila before doon. So ayan, nandito ulit sila. Tapos si Manong din nandito rin. Ayan, working hard masyado si Manong. Medyo mainit na guys pero manananghalian na muna kami din. Ilan lang to guys, ayan. Diyan na area, kulang pa talaga doon. Kumbaga dito pa lang to sa gilid ng aming bahay. Doon pa banda sa harapan. So ayan yung pagpapakabit guys. So nananghalian na muna kami and then we'll be back later. Ito pala yung magiging pananghalian nila guys. So tinolang shamu po ito. Ito yung magiging pananghalian ng mga helper natin dito sa pagpapakabit ng net. So napakasarap guys. Hindi namin alam kung ano yung lasa ng shamu, pero ito yung first time na makakatikim kami. So isang kaldero na to is worth 3K to guys. Kasi yung kinatay namin na shamu is Belgian yun guys. Tapos nasa 5 months na. So yung mga presyo na nun is nasa around 3K pataas na din. Kung pure man lang din ang pag-uusapan natin, ayan, nasa ganung presyo na. Guys, mananghalian na muna tayo. Halian natin for this vlog. Ayan, so tinolang shamu yung ating servings ngayon guys. So happy eating! Okay guys, ayan na yung progress ng ating net. Ayan, nalagay na ang taas-taas na guys. So ayan, so yung mga iilan na spots na medyo hindi masyadong matibay, yung tulad nito. So ayan, nilalagyan ni Manong ng iilang mga
sanga din na galing sa Madrid Cacao nung nilinisan namin para magsilbing medyo tumibay naman yung ating bakod na hagwire. Papakita ko sa inyo sa likod. So, dito tayo banda guys. Punta tayo doon sa likod. Kasi dito banda sa likod guys, tapos na nila. So, dyan banda, ayan, nakikita nyo yung mga net na yan. Ayan, nalagay na nila. Pati doon sa likod namin guys, meron na din yun. Ayan. Ayan, meron ng mga net. So, ayan, kulay green yung ating net guys. Kadalasan kasi, yung iba, dito sila halos dumadaan guys. So, nagpupuslit sila dyan. Mahanap sila ng butas para makaalis. So, ngayon, ayan, hopefully wala na silang butas na mahahanap. So, ayan, nakalagay na. So, importante yung may tali guys para at least madrag mo o mahila nyo para mas gumanda tingnan yung ating net. Ayan, so mataas na mataas siya guys. So, ayan, magiging bakod na natin or meron na siyang sapaw. So, ayan, mataas po siya masyado guys. So, ayan, nabangan natin yung mga ilang gagawin nila. So, yung sa ilalim naman guys ay nilalagyan ng mga wire stripper or yung panali para hindi sila makawala or ayan para yung ating net is madrag down and then hindi sila masyadong, hindi malaki yung butas niya wherein yung mga manok natin is masyadong smart masyado kaya nakakatakas sila. So ayan, eto lang din yung nilalagay namin sa ilalim. So cable tie yung tawag dyan. So mas madali din kasing ilagay kaya mas okay. Ayan po. Hi guys, I'm back again. So guys, it's been like siguro mga 3 hours since the last update ko. So ngayon guys, medyo inabutan sila ng ulan. Pero finally natapos na rin. Papakita ko sa inyo yung kabuuhan or yung harap talaga ng bahay. Ayun, nakasecure na yung alaga natin. So maraming mga alaga namin dito or yung mga manok dito, paaligaga sila kasi gusto nila lumabas. Though ngayon, hindi naman sila talaga nakakalabas kasi parang naninibago sila. Then also guys, yun palang brooder namin which is kasama yung nanay at saka yung sisiw. So ipapakita ko rin yan sa inyo ngayon. Ito na yung brooder natin na bago guys na ang isasama natin is yung inahin at saka yung sisiw. So dati guys, yung kulungan na yan is parang ganito. Ito yung best example. So open siya halos talaga lahat. Pati ibabaw, sa ilalim, side by side. So everything is open. Ginawa namin siyang brooder which is pinalagyan namin ng plywood ang palibot niya para at least yung ating sisiw o yung ating mga inahin na kasama ng ating sisiw is maging komportable sila, most especially kapag tag-ulan. So meron na siyang nakaharang dito sa gilid. So tingnan natin sa loob. So anyway, nga pala ito sa loob nito is pwede siyang lagyan ng division. So nasabi ko naman sa inyo kanina na may division to. So ito na yung loob niya. Meron na siyang plywood, both sides, ayan. So, ang wala lang guys is yung sa ilalim lang. At saka yung sa ibabaw of course. So, kasi sa ilalim guys, pwede naman natin yung lagyan ng jaryo lang. So, magiging jaryo na lang yung tatapakan ng ating sisiw kapag bago pang pugad. So, kapag malalaki na sila, medyo mabaho na yung kanilang ipot. So, let's just say na sa 1 week kasi kadalasan, kailangan kunan na ng jaryo guys kasi yung iba malalaki na and then yung mga ipot nila is napaka-alinsangan na guys which is nagkukos siya ng ammonia. Dalawa yung pwede nating ilagay na inahin. Isa dito, tsaka isa dito. So, isa lang door yung ating gagamitin. Ayan. So, ito lang yung magiging pagitan ng dalawa. So, ngayon guys, puntahan na muna natin yung net kasi medyo umuulan na po. So, ito na yung nasa harap ng bahay namin. So, ayan, install na po lahat. Ayan, nilagyan nila ng cable tie guys para yan yung magsilbing lock at the same time para sa ating net. So, ito yung sa ibabaw guys. Ayan. So makikita nyo napakataas na nung ating net kasi sinadya yan guys para kung sakali mang merong mga matataas talagang lumipad, ayan. So hindi sila makakaabot doon kasi medyo mataas na talaga. Dito guys, gusto namin kasi yung mga native namin na mga sisiw or yung mga tag 2 months pataas is dyan na lang talaga sila. So yan yung boundary guys. So yun, kaya nilagyan niya ng net. Ayan. Kabila naman guys is lalagyan din yun ng net. Tapos na 1 day lang yung pag-i-install ng net. So disclaimer lang, medyo maliit lang din kasi yung yard namin. Hindi naman din kasi talaga siya malaki. Ito na yung harap guys. Bali ito na yung harap. Ayan po. So meron na talagang net na naka-install. Ayan ang aming newly installed net dito sa aming yard. Again guys, thank you for watching. That's it for our video for today and hope you like our video and sana nag-enjoy kayo. So hindi ko in-expect na ganun lang kadali
Though meron naman sila talagang background na since dun nga sila nag-install kahapon ng net sa bayaw ko. So ngayon naging okay na rin dito. Mas napadali sila since gamay na nila kasi nakasubok na sila kahapon. Thank you for watching guys, and if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends na alam niyo makakatulong sa kanila yung video na to. Do comment down below para sa mga katanungan niyo regarding this video, and also do like our page guys. Diyan niyo ako makakontak kung ano ba yung mga katanungan niyo. Thank you again for watching guys. Stay safe, stay home. Goodbye guys, and peace out everybody.